Gano'n ko na ilang pagbahay. Wala ko rin, alas 3 pa. Company guys. Gulang ko. So, papa lang. Bagano. Dito sa ulo. Ha? Baboy din yun. Ini pun pero gambar ko pa dito. Bakit mo dito? Wala yung magto. Wala ko juga gasok mo din GP. Kain kami guys. Ulang nandito ka tadi. Asa ni sila ni? Asa din? Claro. Lekok, yep. Nasa ron? Kung tinidor, kung wala nang ba super lang. Medyo na.